Hello guys, magandang umaga in English. Good morning. Mayong buntag sa Bisaya. So ito na nga guys, meron lang kaming i-unboxing na kain tayo M&M from Ate Rosot guys. Chocolate. Meron lang kaming i-unboxing na bilang pasasalamat na Kulang lipstick. isa to sa mga dating sponsor ng Team Abot Kamay. So bago ang lahat, kailangan good boy. Isa to sa mga sinasabi ko, galing to sa na dating isa sa masasabi kong big sponsor ng Team Abot Kamay. So hindi sila nakintindihan, nagkaroon ng away sa Team Abot Kamay, Dreamer Boys, tapos napunta doon sa Birador. Maraming sinasabi sa akin na ganito ganyan, marami na akong nalalaman pero hindi ko na ilabas yun. Depende na lang sa kanya kasi gusto ko, kung gusto mo niyang ibon niya ilabas lahat, siya na mismo magsabi kung mag-live ako sa live stream ko. So ito nga guys, pero bago natin pag-usapan ng isyo, shoutout mo sa lahat sa Team Flok Team Brother, mahal community, mahal solid fans, mega love shoutout sa lahat at your service, Wow Life TV. Ito na guys, ang dito lang para pugi ako tingnan. Pugi na mo, Aran de Santiago eh. Binigyan niya kami ng mag-asawa ng relo na sa akin daw, worth cost of Never mind ako. hindi sasabihin ko, mga 27k yata or 28, something like that. So, unahin ko lang yung Kawaw Life. Mahal din yung Kawaw Life Ate Dawn Ledesma, siya po ang isa sa mga dating sinasabi ko dating big sponsor ng Team Abot Kamay. So, nakipagkita siya sa amin, pinuntahan namin kasi nakipagkita siya sa amin ni Waw Life, pinuntahan namin doon sa Taguig marketplace. So, ito yung binigay niya kay Waw Life. Swan, Michael Kors. So, ibalik ko muna kunwari. Gift, yan. Michael Kors. So, ito na nga para kay Wow Miss M's Life. Wow Life. Ito po yung binigay niya, gift niya. Alam niyo kasi hindi lang to kasi binigyan pa kami ng tuyo. Pusit na tuyo. Mahal pala yung 1.8 ang kilo from Ate Dawn Ledesma, pati ito. Bakit natin doon, Ate Dawn? Mula sa kay Butura ng aming puso. Thank you very much. So ito na nga guys. Tendeden! Ang ganda po ng relo niya. Touch move, touch screen. So ito na guys. So paganahin mo. Yan. What's this na? It's to? Yan yun. Ba't na Mama, alas 10. Naganda pa ng relo. Maraming salamat Ate Dawn Ledesma sa maaga mong pamasko sa amin. Wala yung chocolate. Kinain mo. Nahulog. Wait lang. Ito yung vlog na simple lang, hindi ka It's 10:02. It's 10. Anong oras dyan? 10:04? 10:02? 10:05? 10:02. Ang lang kasi nito, maluwag sa akin. Kailangan pang pabawasan yung tawag niyan dito. So ito naman yung sa akin. Pakita ko na from gift niya kay Wow Life TV, which is ako yun. Sino pa ba? Tingnan natin. Dandadadang! Dan. Kaya hindi ko magamit to kasi maluwag na. Michael Kors. Ito yung lagayan niya. Michael Kors. So, yun. Buksan ko lang Ito yung sa akin guys. Bay gagamba. Yan. So, once again, maraming salamat po Ate Dawn Ledesma sa binigay niyo pong regalo na mga relo. Tigisa kami ni Wow Life. Maganda siya actually. Isukat ko na lang guys Kubarin ko muna yung piki kong relo ng isa. Suotin ko yung kay Ate Dawn. Ipasok mo. Ibuka ko, ipasok mo. Dali. Ganito ba? Okay. Ganyan.
So salamat Ate Dawn kasi saktong-sakto talaga sa akin, hindi siya maluwag, hindi siya masikip, saktong-sakto talaga. Kasi Ang medyo maluwag malaki rin konti. medyo malaki rin yung kamay ko kasi yung kamay ko pang bakbakan talaga to eh. Maluwag. Hindi, tama lang. Mas gusto ko yung ganyan. Salamat Ate Dawn Ledesma sa binigay niyo po. Thank you very much. Nagustuhan po talaga namin eh. Thank you so much. Susutin ko na to kung aalis kami, di ba, kung mag-date kami, magsugo kami, magpluk-pluk sa sugo or sa hotel, so susutin namin to. So once again, maraming salamat Ate Dawn Ledesma. Thank you very much. God bless po sa inyo lagi at yun na ulitin ko, thank you very much. Miss M's Life and Wow Life TV. Excuse me. Isa pa guys kasi natin. Miss M's Life and Wow Life TV. Please subscribe guys. Thank you. Bye-bye. Maraming salamat.